Dito kami sa Cabagan of the Philippines. So dito nakikita ang mga kabayong tumataas speed ng 100 km/h. Ito. Yun lang. Bye-bye. So what's up guys, sa ngayon ay andito kami sa tinatawag na tulay na anong tulay ito? Zach? Tulay na Marlica, ginawa noong 1986. Tapos ngayon nagpipicture tong mga to, magpipicture sila guys, mga bata ko. Pinasyal ko sila dito sa aking tulay na pinunta dito sa Pilipinas galing sa Mars. So yan si Zach, yung taga Bulacan, Zakari, ang maliit na yan. So magpipicture lang kami guys, tapos uwi na. Hello. Kapanan tayong sak? Garbis! Garbis? Opo! Garbisan? Opo! Tayo nga rin, padasam. Oh. Kamusta ang yung trip sak? Oh, basta Say hello katong kausapin mo yung hello, what's up guys? oh, mag-vlog ka. Hello, what's up guys? Punta tayo si Macau! Ano? Macau! Tayo sa Macau? Me too. It's raining, Dad. It's raining. Yeah. Little boy is crying. Raining guys. No, yeah. We're going home. Yes. We're going home. Run, run, run! Hello guys! Tayo ngayon sa Santa Maria Bridge with Zach and Ina. Say hi, Zach. Hello. What can you say about the bridge? The bridge in the people. What is the people? What the people? There's a bridge in the people here. Oh.